Ano daw ang pinakamasarap na adobo na naluto ko? Yan, ang tanong at request na rin ng isa sa mga followers natin. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode, ipapakita ko sa inyo kung paano ko lutuin yung pinakamasarap na adobo na naluto ko. Ang tawag dyan ay adobong bawang na may baboy. Kasi nga, sa sobrang dami ng bawang, mukhang yung bawang yung i-adobo natin. Pero wag ka, ito yung nagpapasarap dyan. Kaya kung handa na kayo, tara, umpisa na natin to. Magpapainit lang muna tayo ng mantika. Kailangan natin gumawa ng tinatawag na garlic chips. Kaya kung mapapansin niyo, itong bawang, hiniwa ko na ng maninipis na peraso. At kahit hindi pa mainit yung mantika, ilagay na natin yan. Unti-unti kasing maluluto itong bawang habang umiinit yung mantika. So guys, ang sekreto sa pagluto nitong ating garlic chips, para talagang hindi masunog agad, dapat sobrang hina lang ng apoy. So yung umpisa, medyo malakas, no, para uminit yung mantika. Pero as we go along, dapat ilagay nyo sa pinaka-minimum yung apoy. Like this minimum. Kung nakikita ninyo yung apoy, no, sobrang hina. Okay, so yan na yun. Yan, dediretso ko lang. Like that. Para mas madali. So ito na yung ating garlic-infused oil. Hindi natin gagamitin lahat. Masyadong marami yan. Kukuha lang tayo ng kailangan natin. Yung sapat lang, guys. Pagdating sa adobo version na to, nagigisa ako ng sibuyas. Yung onion ay nagkakaramelize na. Yan. Unti-unti nang magbabrown yan. So, okay ang browning, ha? Huwag lang natin sunugin. Kaya, pagdating dun sa init, ina-adjust ko siya to medium. Ilalagay ko na yung pork. So, wala nang babad-babad to, ha? Ang gamit kong part dito, kasim. Kasi kung mapapansin niyo, magkahalo yung laman pati yung taba, di ba? Kaya nagiging moist yung loob niyan. Lulutuin ko lang to hanggang mag-brown yung outer part. Yan, maglalagay lang tayo syempre ng toyo, soy sauce, and then vinegar. So, sukang puti ito. Mas maganda siguro kung yung mga specialty na suka yung gagamitin ninyo, no? Isa sa mga pinaka-okay na gamit ko yung tinatawag na sukang paumbong. Nasubukan nyo na ba yun? Try nyo. Okay na okay yun. Tapos, ito naman, oyster sauce. Lemon lime soda. Use your favorite brand. Wala tayong preference. Tubig. Konti lang muna. Huwag nating damihan masyado. Ayan. Papabayaan lang muna natin kumulo. And then, tsaka natin hahaluin. At sa oras na kumulo na, yan, ngayon ko palang hahaluin to. Kailangan natin itong pakuluan pa ng mga at least 1 hour. Para talagang malambot na malambot. Depende yan sa quality ng pork na gamit ninyo. Ngayon, ilagay na natin ibang mga sangkap. Siyempre, di ba, pag sinabi nating adobo, kadalasan yan may paminta. Cracked na peppercorn yung ginagamit ko. Hindi ground black pepper, ha. Ito yung pamintang buo na dinikdik ko lang. Tapos niyan, maglalagay tayo ng laurel leaves o yung bay leaves. Pwedeng fresh, pwedeng pinutuyo. Walang problema. Haluin lang natin to. So right now, guys, ilalagay ko na rin yung garlic. Importante kasi na talagang maging super mabawang yung lasa nito. Nagtira ako ng konti kasi yun naman yung i-garnish natin sa ibabaw once naluto na tong adobo. Tingnan nyo kung gaano karami yan, di ba? Yan yung magbibigay ng super sarap na lasa dyan. Hantayin lang natin ito ng 1 oras o hanggang sa tuloy ng lumambot yung pork. At guys, eto, 1 hour na yung nakakalipas. Check lang natin. Medyo natutuyuan na yung adobo, which is a good thing. Dahil itong adobo na to ay adobong toyo. So, dapat at this point malambot na yung pork. And at the same time, dapat yung sabaw niya, parang ganito na, no? Nanunuyo na ng konti. Kasi ang gagawin natin next ay papatuyuin natin ito ng tuluyan. Ang gusto ko lang masigurado, yung lambot. Hatiin lang natin. Dapat mahati ito ng maayos, ha? So, yan guys, ha? Oh, diba? Ang bilis na nahiwa kagad yung pork ng tinidor. So, ibig sabihin, obviously, guys, sobrang lambot, sobrang moist ng loob. Oh, yun yung sinasabi ko sa inyo ng moist. Kapag etong part ng pork, yung kasim ang gagamitin ninyo. At, yan, pabayaan lang natin ito hanggang sa tuluyan na mag-evaporate yung sauce. Ito, pag hindi nyo nakita mabuti, alagay ko sa gilid. Nakikita nyo na yung mantika, di ba? So, yun yung gusto nating mangyari. Ililipot ko lang to sa serving plate. Tapos yan, iserve na natin. Kahit alam mo na masarap ka, kailangan mo pa rin magpapogi. Kaya ito yung pampapogi natin. Maglalagay pa rin tayo ng bawang na chips, no? Garlic chips.
Di ba? Talagang mabawang na yan. At syempre yung adobo, di ba? Kulang ng kulay yan eh. So lalagyan natin ng konting parsley para may contrast naman. Kasi iba pa rin yung appealing ka sa mata. Masarap ka na sa mata, mas masarap ka pa sa panlasa. O di ba? Mas okay yun. So guys, eto na yan. Eto na ang ating pinakamasarap na adobo para sa akin. Sana subukan nyo yung recipe, eto na. Maraming salamat sa pagnood ng video na to. At kung meron kayong mga special request, mag-comment lang kayo o mag-message lang kayo sa akin sa Instagram. I-follow nyo ako sa Instagram. Vanjo Merano po tayo sa TikTok. At magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli.